O, dito po tayo. Ayan. Okay, yan po yung bouquet. At syempre, meron din kayong cellphone, patata. Ayan. Ayan, surprise po natin kay Mother. Hi! At syempre, meron din kayong cake. Pa-help po. Patulungan. Okay. Siyempre, hindi lang po yan. Pa-help ate. Tulungan niyo po si Mother. Ate, oh. Okay. Siyempre, hindi lang yan. Meron din kayo. Okay ka lang, Mother. Fruit basket. Ito po yung fruit basket. Paki-help po si Mother. Ayan, Mother. Dito po tayo. Okay ka lang, Mother. Okay. Ayan, mommy din, Mother. Yung expectaran. Thank you, mga anak ko. Nakakamaw na ito. Surprise yung kanya. Ayan. Ay, okay, Mother. Tigil po dito, Mother. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. One more. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Okay. Mother, bago niyo pa ubulan yung candle, dapat po muna kayo mag-wish. So, wish, wish, wish! Birthday ako ng datak ko. Blow! Happy birthday, Nanay Teresing! Yay! Our Nanay Teresing! Ayan. Ilang taon na po, Mother? 76 years old. Ayan. Tingnan nyo, napaka-sigla pa ni Mother. At syempre, meron po handang letter ang inyong. Dito po natin malalaman kung sino po ang nagbigay. Okay, ganun po tayo mga ate ha. Maaari po bang basahin ni? Sabi na yun. Diyan ka sa gitna ate. Tabihan niyo po si Mother. Sige po. Tabi po kayo. Yan. Basahin ko na? Opo. Happy birthday, Mom. Sorry if we can't be able to attend your celebration due to pandemic. Take care of yourself and love you always. Love, Susan! Anak ko walang nakakadalo. Sila wala. Manang, kanamata rin. Ayan. So, Kaya napapaiyak ako dahil minisa man lang na wala. paano po? Okay, meron po bang may gustong mag-message kay Mother ngayong kaarawan? Sige po. Sige na. Oh, happy birthday, Manang Tiseng! Happy birthday! Chamat. More to come. Sir. Wish you all the best, Auntie.
happy birthday. Happy birthday, Ninang. Ayan! Okay. At least ngayon po, pinaramdam nila. Ayan. Ayan po, sana po nakabawi po ang inyong mga anak. Di ba po? Okay, Mother, ano po ang inyong message kay Ma'am Susan all the way from USA? Yes. Anak ko, sabi lang ko makinapon, Diyos tatindugan na pitimbiyag ko, tanang kikinita tayong tumanin sumang anak ko, na kayo na kayo tumatibig sa karan-kan, dahil tanang tibay pagkakanak ko. Di kayo nga kakamsataban kayo, ditidinak, nasakit na nakam ko, awang kayo. Uri din tayo ni Papayo, awang kayo anak ko. Umpay nakagmita, di papatay na mangyaw. Marang sa kanalat, manipot pa na kaya na ko, tatalangan na surprise ni Castoy. Yeah! Palakpak naman dyan! Ayan! Yay! Ayan! So, andyan po kanila mga po. Ito po kanilang family. Ayan. So, marami pong salamat. Masaya po ba, Mother? Sobrang masaya. Ayan. Surprise na surprise. Na ganito. Ayan. So, bawin-bawin na po ang mga anak nyo, Mother, ha? Ayan. So, narinig na po, Ma'am Susan. Masaya si Mother. Ayan, napaiyak natin. Ayan, sa sobrang saya. Ayan, at syempre, magpapakilala na po ako. On behalf of Edmund Cheese Flower Shop and Party, thank you, Ma'am Susan, sa pag-trust at pili po sa amin upang maipahatid po natin ang sorpresang nice mong ipahatid sa inyong Mama Teresita! Yes! Salamat! All the way from USA! Bye! Happy birthday, Madam. Mama Chup Chup. May hihigit pa ba sa isang katulad mo? Inang mapagmahal na totoo. Lahat ng buti ay naroon sa puso mo. Buhay man ay handang ialay mo. Inang matitiis ang isang anak. Ika'y dakila at higit ka sa lahat.